Dito naman tayo sa side na to. Ito, pangarap kong sasakyan yan eh, yung orange. Mas mahal yan, yung maraming bintana sa taas. Oh, bakit? Mas mahal yung model na yan. Hihira lang yan. Accounting na lang sa 5 yan. Itong tatlo, mahal pa. Hindi yan yung pangkaraniwan mong ano. Yung mga naka-lowered, oh. Upuan lang talaga, no? Nakita mo yun malapit dun sa ano. Bibili ka ng luma, tapos kapapay. Robot. Ganda. If I want a fan, I want a. Tayo sa malilim. Ito parang puro ano na. Puro lowered ata ito. Oo. Street racing. Ang cute nito. Red Hot sa luma. Racing naman to. Ha? Puro racing. Remote yung nakuha mo yung dalawang ano. Oo. See you. Odi. Andiyan sila Dylan mo. Pakwan auto pala nag-organize. Oo nga. Truck 1-0. Hulog runner, original ah. 70s runner. SS. Ay, kala ko bata. Stop toys pala. Yun nandun sa ano? Sa ano, di ba? Red Construction. Tingnan ko nga ito. 1933. Ay, hirap. Oo nga. You got your Sunday plans? Come on down. You can eat, you can walk around. The stories people are telling. Parang wala pa mga Pilipino eh, no? My first one was Dodge Caravan. My cousin needed it, so we traded the car to the many times. My second one is I pulled an auto rescue, and I have an 86 Chevette, so I took the hatch off and threw it the back huge. Bibili kaming ticket. Baka sakaling manalo kami ng makina. Kasi ibebenta din namin.
Here we go. 4? Yes, sir. I'll take 2 tickets from here. Dadala ako nito ng jeep release. Yung nabibili sa kabitan ng nakalaward. Amiya. Eh, paano mo malaki ang tax yun kapag... Ayan. Ha? Kaya nga. Ang galing to.
1928 Ford. Tingnan natin yung loob. Bakit kayo ba ulawakan? Thank you. Thank you. Parang Bibigyan ng bubble. Libre lang eh. Wala yung business sa kanya. Basta nakakapag-sweet. ito, lower na lower eh. Naka-air ride dyan. Tumataas siya pag inipon. Dito na tayo sa kabila. Sasakyan na si Benji. Okay. Here, be able to... Kaya sunod-sunod yung ano. Mahirap kontrolin nga naman. Tapos may asa pa. Kasama si Grandpa. Meron nga eh. Napanood ko sa TikTok eh. 3 anak, triplet. Yung tiyan niya parang oblong. And obviously, Oo. Ayan, nasa likod natin. Mayayaman yan. Mga malalaking bahay. Malaking bahay doon sa may Alala. Sa, Riverside. oo, sa downtown. Ito naman yung Camaros. 500. Ha? Japanese. Mitsubishi ano. Wala. Station wagon. Scooby-Doo wala. Nagsilabasan yung mga mayayaman ng Saskatoon.
Lalo. Kung meron tayong ganyan, no? Tapos i-ano. Dapat sila na ganyan, di ba? Ayaw pa maganda sila. Mas gusto niyang magsulisit lang. Kaya yun, kasi gastos yun. Ito yung ambulance na ginagawa dito. You guys? Dito nila Parang Ayan. ha? Tax free ka dyan. Oo. Oo, hindi ko kumain ng dalawa ka sa tinawag. Ito kaya yung burgery. Wow. Tapak ka lang. Pasok na tayo sa mall. Sa mall. Pagod na ako, ikaw na. Pupunta na ako sa ano, Saan? sa, Upo lang ako pasok muna kami sa mall. May titignan lang ako, baka meron sale. Sarap mag-cleaning. After ng linis, pamol-mol na lang. Hawak mo pa oras mo.